Putang na, daligan ng Pilipinahe. Dalhin Pilipinahe. Putang na mo. Gago. Tanga-tanga. Ada video putang. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ay. Mga bobo! Okay! Yes! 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 The fuck is this? Oh my god! No, God! No, God, please, no! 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 Do it! Just do it! Oh my god, who the hell cares? What the fuck? Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Damn! A few moments later, a few inches later, 2 hours later, 1 eternity later. Google! Barinig kita sa mukha eh! Dalawang beses na yan! Isa kang gago! Tang ina, isa ring ugot. Tang ina. Masabi? Paano mo nasabi mabilisan? I-practice niya ako para masigurado nyo. And his name is John C! So weird. Tangina mo, Jepoy Dizon! Ang pangit ng pagmumukha mo! Nakita mo na ba mukha mo sa salamin? Tangina mo! Ang pangit mo, ha? Tangina mo? At ano yung sinasabi mong pulubi at tagahugas ako ng pinggan, ha? Tangina mo! Tingnan mo nga ba? Ikaw village yan! At ikaw naman, ano, ha? Tangina mo, squatter? Ha? Ha? Nagyayabang kang pang may laptop. Kakita mo to, hampas ko to sa pagmumukha mo, no? Tangina mo, ha? Ha? Ano? Ano? Ha? Lalaban ka pa? Tangina mo, mag-extend ka na dyan. Time ka na eh. Can't tell by the way I use my walk. I'm a woman's man. No time to talk. Music loud, women walk, but being king to. 3 hours later, Can't tell by the way I use my walk. I'm a woman's man. No time to talk. Music loud, women walk, but being king to. 1 eternity later. Can't tell by the way I use my walk. I'm a woman's man.